Hi guys, so today papakita natin yung solar generator natin. Yan. Ayos. So ito yung makuha mo pag bukas mo ng box. Mga kasamang accessories for AC charging, solar charging, and car charging. Okay, ano ba to? So, isang side, you have the AC output, solar input, AC input, and mga switch. Sa kabilang side, meron tayong yung kanyang lamp. Meron ding USB, DC, yung switch nya, battery indicator. Okay. So ano bang kaya nito? This is 500 watts. Rated nya, peak is 1000 watts. And ang kanyang power is 288 watt hour. Okay, sige, try natin. Una nating i-try is itong electric fan. Yan. So, saksak natin dito. On natin. Yun. Pasok. Yan, electric fan. Lakas ng hangin. Okay. Sabay naman natin yung TV. May saksakan ng TV. Power. Saksak natin ulit. Okay. On natin yung TV. Naka-on yung TV, on yung electric fan, nakasaksak po yan dito. Wala pong magic yan. Yan. Basta yan. Try naman natin yung USB. Gamitin natin itong Huawei. Meron pala pag isa lang kamay. Ayun, nag-charge. So, dito rin yan. Charge siya. Pwede natin yung habang nagcha-charge kayo, habang ginagamit nyo, pwede po yan isabay na nakasaksak yung solar. So habang ginagamit, nagcha-charge. Pwede rin sa AC, kung gusto nyo, pwede siyang maging UPS eh. At kung nasa kotse kayo at kailangan nyo ng saksakan sa kotse at kailangan nyo rin siyang i-charge, pwede rin dito naman. Okay.